Edders. Samantala, para naman, itanggap na balita sa isang panayam, mariing idiniin ni Pangulong Rodrigo Duterte ang presidential aspirant na si Bombo Marcos bilang isang pro-communist. Ayon sa Pangulo, darating ang tamang panahon. Sasabihin din ito ang totoo sa kasalukuyang nagaganap na bangayan sa politika. Si Paul Montibon, magbabalita live. Paul, good morning. Good oh, okay. morning, Good morning din, uh, Jade and sa uh, Sir Magandang... Ngayon, partikular na binigyan din ni Pangulong Duterte ang hindi nito pag-endorso ng sinumang kandidato sa pagkapangulo. Ayon kay Pangulong Duterte, hindi siya nangako ng pagsuporta kay Bongbong Marcos dahil sa isang rason, naniniwala ang Pangulo na wala kay Marcos ang katangian na hinahanap do sa pagpresidente. Kailanman hindi kami nag, hindi ako nagsalita na may susuportahan ako si Marcos o si Pac, wala yan sila. Kinakausap ko lang po respeto. Mm -hmm. Eh, gusto ako makausap. Si Bongbong pumunta yan dito sa malakas sa amay ng asawa. Kinakausap ko. Pero I never, never gave a commitment na magsuporta ako sa kanila. Kasi tinitignan ko si Bungbo eh. eh, tumakbo ng vice-presidente. Sabi ko, maligaya ako. Mm At -hmm. eh, baka masilip ng Pilipino kung sino talaga ang karapat-dapat. Pero yung pagtakbo ni Marcos, sasabihin ko ang rason kung bakit hindi ako makasuporta sa kanya. At kung bakit na mag maging gaya kay gaya... yung si Lenny. Mm -hmm. eh, yung mga pro, ano yan eh, ganda na nga ako takot eh. Mm -hmm. e mga pro-communist yan eh. <laughs> Kiit pa ng Pangulo, malaki ang kaibahan ng kanyang pagtakbo noon kaysa kay Marcos dahil wala ni isa ang nagdidikta sa kanya para gawin ang kanyang trabaho, lalo na sa usapin ng problema ng komunismo sa bansa. Bagay na hindi niya ito papayagan na maging bahagi ng pamahalaan ang mga rebelding kalaban ng gobyerno sa pamagitan ng alyansa o koalisyon. Ang uh, so, akin naman pagka-presidente ko, ta, ha, ano, ta, sinabi ko sa military na huwag mo muna ninyo akong pakialaman kasi... Ginagawa ko yung trabaho ko para makaroon tayo ng mapayapang Pilipinas na hindi na mamatay yung sundalo ko. At baka pala madala natin sa usapan na maganda.